When Kabsat! Yay! Lari na rin ang pagkakbarit tayo ang palalanay Parolan na lang ka ng babagay Yay! Adagayam ni Lakay, Jose Agsikspat may magbirbiro kapay Manang napintas ka kunana Ngem ni Lola ubanan Agbabaket lagta iti plaza Awan ngipen na ngem sweet lata Pakalsonak man kunana Agda viagra mo sinalutod da Nabay na nila kay nagtaray Tawin kay lang ti budget na awan pang day Madi ka nagbabaket Lakay awanin kwarta mo uban ka Nimbes nga agbirok kay di baro Ag urnon ka iti palungon Madi ka nagbabaket Lakay Uy, teka, kwento ko lang si Tatay Cardo 70 years old pero feeling bagets Nagpa-hair color, nagpa-sapatos Para daw ma-impress si Lola Belen Si Lola Belen may apo ng 5 Sorry tay, busy ako sa apo ko Tapos si tay, umiyak sa tindahan Bumiling red horse na ginom mag-isa Sabi ng tindera, tay Tama na yan on ka lang pera mo, ibili mo bigas Imbes na babae, aso na lang alagaan At least si Doge, loyal yan Kaya lesson mga Kabsat, mga Lakay Pagtanda nyo na magsampay na lang kayo Hadi ka nagbabaket, Lakay Ni baket mo, aguro raypay 50 years kayo nga agkakaduha Apos agbiro ka pa iti sa balim Hadi ka nagbabaket, Lakay Manang Lakay, aniya ar-aramide Lakay, agbasyar lang, bakit ko? Manang apay ada lipstick mo Lakay ay Para king kagayang gaytoy adik mong tsa lusot na naman Madi ka nagbabaket, Lakay Taniya po makakita lata Ngem no agbabawi ka Pakawanin na ka Isu nga agawit kan, agluto kan Para ken ni bakit mo Madi ka nagbabaket